Kabaliktad yung pag-unbox mo ba yun? Layo. Nilayo mo ako. Dapat yan. Ibang laman. Manual tsaka Bluetooth. Ito yung mode niya. Susuka ka din. AUX mode. Bluetooth mode. Ba't yung mute? Para yun yung parinig na. Ikaw nga naririnig eh dyan. Background na nga yun. Ikaw nga naririnig na. Bluetooth connected. Wake up to the sound, to the silence that allows.
check, check. Okay na. Hindi na makapag-video. Lakas, check, check. Babangon tayo, susunod.